ako eh. Yung paglabas na paglabas ko doon sa gate ng kulungan, burado na ho lahat ng akusasyon nila. At kung anuman lahat ng pinagsasasabi nila, kinain na ho nila. Lahat ng mga basher ko. Again, napakarami ho nito. Sabi ko nga, kaya lang, yung iba ho, abangan nyo na lang. At least kung uubusin ko, baka hindi nyo ako makakwentuhan kung uubusin ko lahat ng mga pangalan to. Wala akong magagawa. Hindi ho natin matatapos to ng isang bagsakan lang. Well, anyway, sa lahat ng mga nanonood ngayon, katulad ni nila Karikawa News, Kapi Peso, Janine Brucal, James Saito, Linda Chuichua, Lorna Baywalk, thank you ah. Makwento ko lang, nung nandun ako, sa Jason Agoncillo, recognize. Oh, salamat sa pamangga mo, Jason. Agbyag din, agbyag. Buti pa ito si Jason, ha? Nagpapamangga ka, ha? Alam mo, ha? Pining Ignacio. Ma'am Pining, salamat po, ha? Oh, andyan si Lucia Tamtamoy, si Ay Cordilleran. Yun pa rin ang pangalan niya, hindi nagbago. Ha? Bakit? May nag-aaway? Bakit? Anong sabi ng James Saito na yun? Anong sabi? Anong sabi niya? Bakit may nag-aaway dito? Oh, si Ma'am T. Watanabe. Ma'am T. Watanabe, ha? Salve Balaoro. Okay, yan dyan. Okay. Pahinga lang, Idol MLM. Ma'am, na-miss ko yung litrato nyo na yan, eh. Na-miss ko po kayo. Talaga pong sinulat kamay ko pa po yan. Okay? Okay. Bakit? Ano si James Saito? Bakit niyong i-block? Hayaan niyo siya. Alam niyo, ano na yan eh. Talo na yan eh. Shout out daw kay Pining Garcia. Ay, di ba James Saito? Di ba yung si Pining Garcia eh, ano? Pinsan ni Kaindo? Oh. Si Pining Garcia, pinsan niya ni Kaindo? Oh. Kaindutan. No. At kapatid ni ano yan eh? Ni Firmin. Ni Firmin Tigas. Di ba? Akala mo ha? Sabi nga, yung sense of humor doon ni FLM, antibay pa rin hanggang ngayon. Hindi na ho magbabago yon. Sabi ko nga po, education will not represent who you are. Okay? But your attitude and character does. Okay? Ay, nako, ay marami ho akong natutunan doon sa kulungan. Honey Asia, opo. Ay, nakakalimutan ko na kung matulog sa kama. Man of Steel, mabuti hindi ka sumuko, parang inilang, dahil sa pagsubaybay ko sa'yo, kita ko ang hirap mo sa loob. Kaya sabi ko, ako muna dyan sa loob, palitan kita. Ay, nung pinantahan ako ni Gerard sa ano sa kulungan. Pinantahan ako niyan eh. Ni parang Gerard Tinana. Nung pinantahan niya ako, hindi siya nakapasok kasi total lockdown. Ako ho ay nakakulong sa isa sa pinaka high risk facility. Kaya nga kayo nga ho yung naging dahilan kung bakit hanggang ngayon nandito po ako. Kaya po yung pong kaibigan ko, nakababata ako as investment ko. Hindi naman ho siya nawala. Si Neil, ini-invite ho ako dun sa kanyang bagong bukas na malaking restaurant. Sikat ho yun sa mga millennial at saka sa Gen Z, yung Tipsy Pig. Sila ho, asawa po ni Angel. Inihintay po ni Angel Luxin. Ayun ho, text ko ngayon. Inihintay nila ako. Kahapon pa. Pero mas inuna ko po kayo. Bakit po? Sapagkat kayo ho yung dahilan kung bakit nandirito ako ngayon. At kayo rin ho yung dahilan kung bakit mas mamatamisin ko, mas mabuting tao pa. Mas maging mabuting tao pa sa mata ng lipunan kaysa sa maghiganti sa mga taong nanakit sa akin. Okay na po yun. Nilinis na ako ni Ganti. Kumbaga, hindi po kasi hindi karagdagan sa aking pagkatao kapag dinurog ko sila eh. Magkakaroon lang ng sakit yung puso ko na bakit ako tumutulong at gumagawa ng mabuti sa iba?
Tapos, itong isa, alam ko namang kaya kong durugin. Eh, nagsalita lang ng pangit. Eh, dudurugin ko na. Hindi. I forgive them. To all those people who wrong me, I forgive you. And to those people who loves me, I love you back. But to those people who stay with me at the lowest part of my life, you have played in my table. We could have breakfast, lunch, and dinner together. You are the only people who can eat with me at the same plate in my table. Ayun po. Para dun sa mga taong pinatawad ko na kayo. But sabi ko nga, everybody deserves a second chance. Yun po yan. So yung aking naranasan na naging bahagi ng kasaysayan ng buhay ko, eh, gagamitin ko yun para maging matibay pa at para mas maging mabuting tao pa. Kung mabuti na ako noon, bago ako nakulong. Eh, kung noon, mabuti ako pero mayabang ako noon eh. Pero mabuti pa rin. Ika nga, may halo mang kayabangan, pero nandun po ako sa iisang layunin. Yun lang po yung alam kong paraan eh, noon eh. Para makasurvive tayo. But today, yung pagkakakulong na yan, ay yung karanasan ho, ay dadaling ko yan habang ako'y nabubuhay. Dalawa lang ho yan. Sabi ko nga, either sirain ka ng kulungan o lalo ka niyang patatagin. So, mas pinili ko ho yung patatagin. Ika nga eh. Katulad doon ang sinabi ko before nung nakakausap ko kayo sa Zoom. I ask God for wisdom. But He gave me problem to solve. Then I ask God for strength. He gave me troubled people to help. Then I realize my prayer were answered. Yun po. Sabi ni James sa ito, ayaw ko nga dito, ako araw-araw para mangurat. Oh, mangurat ka lang dyan, James. No problem. So, ayun na ho. Ngayon, nandiyan kayo. Eto na ako. Eto na ako ngayon. So, happy na tayo. Wala na hong masasabi ang mga yan. Alam niyo po, nandito na ako. Yung paglabas ko doon sa gate ng kulungan, burado na ho lahat ng akusasyon nila. At kung anuman lahat ng pinagsasasabi nila, kinain na ho nila. Lahat ng mga basher ko. So, wala na hong point. Instead, let them join us. Kung kaya ho natin silang hilahin para maisama natin sila sa paglilingkod sa kapwa natin Pilipinong nangangailangan, isama na lang natin. Ganun ho yun. Ibig sabihin, instead na nandurog ka ng tao, i-guide mo pa siya tungo sa direction mong pupuntahan. Nakagawa pa siya tuloy na mabuti. Pining Ignacio, shout out. Okay, si Kent Garcia, recognize. Si Enrico Epelem is recognized again. Yun ho yung sinasabi ko. Without you, baka iba ho yung naging direction ko. Kaso nandiyan kayo eh. Alam niyo po yung ato. Noong mga araw na ako'y nakakulong, eto, sige, pag-usapan natin. Flor Fernandez, Belgium. Basahin mo nga yan, Lemar. Sabi ni President Flor from Ninang Jen DeVoge, happy birthday, Bonbon. Wishing you all the best, all the very best. Merry Christmas and God bless you always. Cheers, enjoy your special day. Sabi ni Ninang Jen. Oh, magpasalamat ka doon. Halika rito. President. Thank you, Ma'am Flor Fernandez. Ay, hey, ma, salamat po. Maraming salamat. Okay. Alright. Parang labas sa ilong yung salamat mo. Sailor is recognized. Merry Christmas, Epelem. Merry Christmas din po. Maraming salamat po. Ayan. At sa, again, ito pa. Ito, ang dami. Si Ate Tekla na naman to. Oh, nanay, recognize ka na po. Nyamat doon. Test is recognized. So, yun po yung sinasabi ko.
Alam niyo, ang bilangguan ay napakahiwaga. Sobrang hiwaga. May dumating doon, sobrang yaman. Paglaya niya, wala na siyang asawa, wala nang anak. Sumama na sa ibang lalaki yung asawa, yung babae. Lumabas na sira. Nakulong ng 10 taon. Paglabas niya, wala lahat sa kanya. Wala rin siyang binalikan. 2 linggo lang, bumalik sa kulungan. Nung wala na siyang balikan, kumuhinanap na lang niya yung kaaway niya, pinatay niya, bumalik sa kulungan. Nandun ngayon, nakakulong pa rin. Ay, yun, mega love, shout out mga ka-solid FLM. Ito na nga at nag-live ang ating pandemic hero at si Boss FLM. Ayon sa kanya ay pagtapak niya na sa lupa ay pagtapak niya sa lupa nung siya ay nakalaya ay burado na lahat ang akusasyon ng mga lahat ng mga naging basher sa kanya. So burado lahat. Ayon at comment reaction tayo dito. Kasi nakalaya na ang ating idol na si Boss FLM. Ayon, so after 3 years na hindi siya nakatapak sa lupa ay ayon, nakalabas na rin ang ating idol. So comment reaction tayo dito and don't forget to subscribe, like and share for more new videos and panoorin ang susunod na video. Ganun ho yung ulo. Kaya yan ho yung gusto kong tulungan. Kaya patuloy ko hong tinutulungan ngayon. Totoo ho yun. MJ Recording Studio Production. Recognize. Flory Malyari, Pure Heart. Boss FLM, napakababa talaga ng kalooban mo. Tune in lang, boss. Busy sa work. Sir Flory, thank you. Especially the previous election. Thank you, ha? Kapalugs, Lorna Aguilar. Recognize. Sara Gallarte. Okay. So, maraming kwento ng buhay at nandoon ang totoong kwento sa loob ng bilangguan. Doon sa kulungan, ho, may mga ano yan, may mga pangkat-pangkat leader. Mayroong kulturero. Ano yung kulturero? Ito, terminology ng bilanggo to. Yung kulturero, yan yung bantay ng gate ng bawat brigada. Ano yung brigada? Ano ho yan eh? Merong pangkatan. Yung mga pangkat, yung mga grupo, kumbaga gang. Like Commando Gang, Sputnik Gang, Sigisigi Gang, Kuerna, Batang City Jail Gang, yung mga ganun. Ayan. Bawat gang, merong mayor at merong mayores. Ayan. Merong jury. Alam nyo ba sa kulungan, tignan mo lang yung dalaw ng ibang tao, tataka lang ka na. Pero dahil nung nakulong ako, sabi ko nga, parang nakita ko, na-visualize ko yan eh. Sabi ni God, don't be afraid for I am with you. Binlag ko yan eh. Sabi ko, kung ano man yung mangyari sa akin dito sa ginagawa ko, so be it. I'm not afraid. Pero alam nyo, dumating ako sa kulungan. Usually, pag pasok ko sa kulungan, tataka lang ka agad yan eh. Tapos, pamimiliin ka kung anong gang yung papasokin mo. Yung mga riot, totoo ho yan. Na-experience yan ng mga taong bumisita sa akin. Pero, doon ko nakita yung pagmamahal ng Diyos sa akin. Ako po yung naging gobernador ng kulungan. Yung mga lahat ng pangkat yan. Lahat ng pangkat. May kanya-kanyang mayor siya. Kaya pag nag-abot yan, di ba, Sputnik at saka Commando Gang. Pag hindi nagkaintindihan yan, riot yan. Pero maniwala po kayo sa hindi, ako ho yung naging gobernador doon. At na-unite ko ho silang lahat. Yung pinakamagulong kulungan na pinasok ko, lugar ng mga high risk. Isa siya na sa naging model na kulungan hanggang doon sa paglaya. Opo. Doon ko po nakita na hindi kayang ang bilanggo, hindi mo kayang takutin ang patayan niya. Naku! Diyos ko! Huwag kang magsasalita ng salitang sa papatayin. Naku! Hindi ka pa tapos magsalita. May tama ka na sa tagiliran. 15 gripo na ang nasa tagiliran mo. Mamamatay ka talaga.
hindi mo pwedeng takutin yan. Hindi mo yan pwedeng sindak-sindakin. Pero, naniwala ako na mas malakas ang kapangyarihan ng pagmamahal. Maniwala po kayo ito, kukwento ko lang. Dumating sa punto nung nakakulong ako na, tinatanong ko yung sarili ko, bakit? Dumating na ako sa punto na naghahanap na ako ng kamatayan. Oh, dumating na ako sa puntong ganun. Naghahanap na ako ng kamatayan. At yung mga dumalaw sa akin, sila Gina 88, sila Leia Ueda, si Caroline, iyak yan na nung umakyat doon. Preston, si Caroline, di ba? Iyak si Caroline. Pinaghubo talaga yan. Doon parang in-x-ray talaga yung buong katawan yan. Na-trauma yan. Po. Na-trauma yan. Pero pumunta sa akin doon. At sinabi niya, Francis, ginawa ko to para ipakita ko sa iyo, suportado kita. Biruin mo yung mga tao na yan. Tiniis yung ganong embarrassment. Kahit si Gina 88. Tiniis nila embarrassment para ipakita yung suporta sa akin. Ngayon sabihin nyo sa akin, bibigyuin ko ba sila? Eh kapag yung mga basher ko, pinagpupuntahan ko, pinaggegripuhan ko yan eh. Sa tingin mo, tama ba yon? Binigo ko sila. Yung pinakita nilang pagmamahal. Yan ang naging batayan ko kung para mas maging mabuting tao pa. Eh kinukwento ko lang kung bakit saan ako humuhugot. Yan si Jubert Balanga. Lalaki yan. Pati yung kapatid niya, pati nanay niya, sila Salve Balaoro. Puto, pinaghubo lahat yan doon. Umakyat, makakita lang ako. Paano ko bibiguin itong mga tao na to na may malilinis na puso? Ipinakita nila yung pagmamahal nila sa akin. Bibiguin ko ba yan? Hindi. So, pinaramdam sa akin ng Diyos, anak, mahal kita. Ito yung mga taong magmamahal sa'yo. So, yun po yung naging gabay ko. Naniwala ako ron na mas matimbang yung pagmamahal. Mas makapangyarihan yan eh. Noong pinakitaan ko ng pagmamahal at suporta, alam nyo, noong nakakulong ako, merong mga tao doon na 15 taon na nakakulong, hindi pa natatapos yung kaso. Bulok na. Nabulok na sa kulungan. Ika nga, kahit inosente to, parang sentensyado na to ng life. Eh. Kasi 17 taon-taon na yun ng kakulong yung iba eh. Sabi ko, wala akong magagawa. Hindi ko kaya ibigay ang kalayaan nyo. Pero pwede ko kayong tulungan. Itong budget ko para sa pagkain ko, allowance ko galing sa kumpanya ko, ay tutulungan kita para magkaroon ka ng abogado. May pinaparty akong konti doon sa mga lupain ko. Sabi ko, sige, commitment ko rito, 100 sacks na bigas every month para may pagkain lahat ng bilanggo dito. Tata, yung iba sa inyo ay tumulong rin. So, na-realize nila lahat na hindi pala dapat tayo nagpapatayan dito. Maniwala ba kayo doon sa kulungan ng lockdown? Nako. Bahay tae, pinag-aawayan. Ito'y kwentong totoo. Walang halong kaplastikan dito. Hindi ko kinahihiya. Nabilanggo ako. Ako lang yata, nabilanggong proud pa sa sarili ko eh. Bakit? Kasi ko yung pagkakabilanggo ko, mas naging mabuting tao pa ako eh. Ayun, yun ang kulungan. Eh, walang halong biro yan. Nandun ako eh. Eh, kahit, hindi lang ako magpapatunay niyan. Ang magpapatunay niyan, eh, mahigit, siguro mga 300. Yan, lahat yan. Si Salve Balaoro, Gina 88, si Ma'am Chili Tilka, takabatingan. Si Lemsi! Si, yung Mrs. Delimor. Ay, pinatuwad-tuwad din dun yan. Iyak yan eh, nung umakit eh. Ah, Limor, iyak ba, iyak? Oo. Ikaw, Limor, pinagubo ka rin. Hindi naman ako pinatuwad, boss. Inano lang. Parang pero pinagubo ka? Opo. Walang ligtas. Wala.
So, nandun kayo, nakita nyo kung ano yung sitwasyon dun. Eh, yung kulungan pa naman ng mga high risk. Talagang kulungan ng mga matitigas talaga yung ulo. Pero along the way, dun ako naniniwala, kindness is all that matter. Alam niyo, kahit ano yung tapang galit ng tao na yung willing ba matay, kapag ikaw na may mahinahon, when you show them kindness and gentleness, it is all that matter. At binago ko yung kulungan na yun. Not using power, but using kindness and gentleness. Pupunta ka ron, pastor ka, tuturuan mo sila ng amen, amen, amen. Hindi ka pakiging ganda. Naka! Ay, gusto lang makalabas ng cell. Ano, kunyari, makikinig sa'yo, pero walang napasok sa utak nun, lalo na't yung preacher ka lang. Hindi ka ho pakiging ganda. Pagka nakita nilang may alahas ka, saksakin ka ng biglado, kuhin yung alahas mo. Wala. Eh, kulungan mo yun eh. Ang katwiran nila, nakakulong na ako eh. Ano pa ikatatakot ko? But, when you show them kindness, let's say, katulad nun, yung isa, ang kinakain ni Rancho. Pag sinabi ko kasing Rancho, pangalan pa lang, hindi mo na makakain. Nakonyo, ay di sabi ko, may pagkain ako rito, sayo na to. Kinausap ko yung mga opisyal. Ma'am, baka pwede ho, sir, na ako na ho ang magdo-donate ng bigas dito para naman ho makakain sila na maayos. Sir, meron nung padala rito yung mga supporter kong OFW na baka pwedeng ibili natin ho ito ng isda at na makapag-ulam ho sila ng isda. Along the way, naramdaman nila yon. Ay, hindi na ako nagpatawag. Sila na yung lumapit. Sir Francis, ako po ang mayores ng komando. Sir Francis, ako po ang commander ng BCJ. Sir Francis, ako po ang commander ng Sputnik. Baka pwede hong nag-usap-usap na kami lahat ng mga mayores. Kayo na ho ang mag-gobernador dito. Abay, sabi ko, sige. So, kindness and gentleness is all that matter. Because the absence of kindness and gentleness in the heart of man, pag yan ang nawala, life will be savage and all will be lost. Mas gugustuhin ko maging mabuting tao kaysa sa maging tama. I rather to be kind. And I choose to be kind than to be right. Oh, si Lovely Jay, sino kaaway mo? Si James Saito. Bakit ano bang ginagawa ng James Saito na yan, Lemore? Binabas po, mas, binabas ka ba? Na-interest sila. Okay lang yan. Ano bang babasin niya sa akin? Ano ang sasabihin niya sa akin? What? Anong sasabihin? Wala! Wala sasabihin. Lahat ng sinasabi niya, tama sa kanya. Tama pa din sa mga boss niya. Ano ka ba? Opo. Tama ba? Ay, eto ako. Oh, eto ako. Oh. Nagas mo? Opo. Lahat ng sinasabi niya, pati nung mga kasama niya, nagdidilaan na sila ng wet packs ngayon. Ano ka ba? Okay, may stress dyan. Wow, yung version eh. May stress ka dyan. Kaya mo siya may stress sa atin. Ano ka ba? Di ba? Nakita pa lang niya ako eh. Anino ko pa lang nakita ko. Stress na silang lahat eh. Ano ka ba? Di ba? So don't mind them. So marami ho ako ikukwento sa inyo. Marami tayong pagkukwentuhan. At along the way. Mami Gloria Mesa, recognize. Ariel Mito, recognize. Sabi, di naman totoong naging gobernador ka, pakita mo nga papel, gonggong. Eh bakit di ka pumunta ron sa BGMP kung may papel ang gobernador at ang mayores? Ikaw, James Saito, isa kang malaking gonggong. Alam mo yun? Gonggong, tanga, inutil, hunghang. Ayan. Imbis na hindi ko sasabihin yan, nasabi ko tuloy. But, hindi ako galit. Sinasabi ko lang na isa kang gonggong, tanga, hunghang.
Oh, alam mo 'yon, kasi salita ka ng salita na hindi mo alam ang sinasabi mo. Hindi ako galit kasi walang puwang sa puso ko 'yung magalit. Dalawa lang ang kaya kong ibigay sa panahon ngayon. Ano 'yon? Ang pagpapatawad at ang pagpapasalamat. 'Yon. Ayun 'yon, James Saito. Nakuha mo? Isa kang malaking gonggong, okay? Magpakulong ka para malaman mo. Gusto mo pakulong ka? Weng is recognized. Reka Vlog is recognized. Sunny Aguilar is recognized. O yan, si Sunny Aguilar, pinagubuhubuti niyan. Patingin daw ng ano, ng papel na naging gobernador ako. Ay nako, James Saito. Gonggong ka talaga. Isa kang malaking gonggong, okay? Pati yung mga kasama mo, gonggong din. Hindi ako galit, ha? Sinasabi ko lang. Kasi pag sinabing galit, mumurahin kita. Hindi ako galit, hindi kita mumurahin. Hindi ko kayang ibigay ang galit ngayon. Hindi ko kaibigay ang... Wala na akong kayang ibigay. Tapos na. Pinagdaanan ko na yung dusa, hinagpis, sakit. At may konting pait. Okay? Kaya dalawang bagay na lang ang kaya kong ibigay. Ang pagpapasalamat sa mga taong nagmahal sa akin at ang pagpapatawad sa mga taong dating naging bahagi ng buhay ko. At kinalaban ako. Pinatawad ko na kayo. Okay? Ayun yun, James Saito. Okay? Hindi ako galit sa'yo. Gonggong ka lang.